Good morning! Hello! I'm back. Today is June 1st. So, welcome to our channel. Welcome to Emoji family. So, ngayon, ang tagal kong inantay. Tahimik, di ba? So, yung hindi kami nakapag-update. So, kasi tahimik lang. Nag-iisip. So, yon. Pero ngayon, magre-review tayo ng face mask na binili namin online sa Shopee. Actually, so, dumating na siya. Dalawa siya actually. So, tatlo to. Yan. So, tignan natin yung unang binili namin. Kaya, nag-iipon na kami kasi back to, diba? Back to work na. Although, nasa sa atin pa rin kung paano tayo mag-iingat. So, disiplina na lang talaga, tsaka hygiene talaga yon. So, yun, ginawa ko kasi, ang frontliner namin lagi is si Daddy Iman. So, kailangan protected talaga yung daddy namin. So, ito, bumili ako. Una, kung nakita, namili kasi ako eh. Dapat meron pa ako yung shield talaga na, yung talagang parang astronaut yun. Pero, titingnan muna natin. So, ito muna yung binili ko. Binuksan na namin ni Kenneth kasi pinaarawan pa namin. So, yun, chinek para kung in case. So, para in-order namin to, parang last week lang. Monday last week. So, Monday today. So, yun, parang ilang days din. So, okay na rin. Nabili ko to. Ito ata is 4 pieces ang binili ko. Yung meron na siyang shield sa mata. So, yaan siya. Yaan. So, may face mask na. Tapos, may na siya. Hindi ko muna kasi kakaano lang. So, yun. Okay na to. Para at least kahit man lang sa jeep. Pero wala pang jeep sa amin. Hindi pa siya. Kasi most probably, seaman kasi nakamotor. So, yun. Para pagpasok niya, meron siyang protection. Although, parang ipoprovide din yun ng school nila, ng office nila. So, yun. Ito yung nabili ko. Ito is, how much? 180. 180 siya. Apat siya. Apat na piraso. Parang 45 something or, ayun. So, para tag-iisa kami. Tuwing bumibili kami ng face mask, laging times 4 para kasama si Kyle or kahit hindi muna kami lumalabas. So, yun. Ang dito kasi is washable din tong face mask. So, minsan gagawin natin to. So, at least, diba, meron ka pagka pumupunta ka man lang sa Pure Gold, o diba? Kasi nga, para protected pa rin yung mata natin. Hindi tayo matatalsikan. Yun. So, ganda niya. Makapal, okay naman. So, 4 to dumating ngayong umaga. Next, ito rin. Ito naman yung washable face mask. So, times 4 pa rin. Ito naman siya. As usual kanina, inopen na namin. Pina-open ko na kay Kenneth. And then, pinaarawan. Tapos, binuksan, i-check. Para pag pumasok sa bahay, na-disinfect na siya. So, yun. So, ito siya. May filter siya eh. Parang filter sa, washable cloth din siya, makapal, maganda. So, yan. Parang meron kang, hindi ko muna i-try kasi gusto ko muna siyang laban. So, yun. Nalaban muna natin siya. So, yan. Tapos, meron siyang, parang filter, something, ganun. Yun, basta meron siyang packet na parang filter daw. So, lando naman siya makapal. So, blue. May iba-iba siyang color na pwede mong pagpilian. Bago pala ako pumunta sa Shopee or namili sa Shopee, tinignan ko muna yung reviews. Ganun din si Kenneth kasi mas na si Kenneth. Sinasabi ko lang kung ano yung gusto ko, kung ano yung napili ko. Tapos siya na yung mag-check ng reviews kung okay, kung maraming bumibili, kung ganun. So, yun, pag sinabi niya, mami, pangit, ko, mag-check ako ulit ng medyo maganda. So, ito siya. Sa iba-ibang kulay, blue kay Kyle, baby blue. Ito kay Bunso. Dark blue kay Daddy.
And then, sa akin, purple. And then, kay kuya yung black. So, yan. Siya. Maganda, makapal, at washable din siya. So, yun. Ito, nabili rin ni Daddy sa Shopwise. Bumili rin siya ng para yung disposable na pwedeng anytime, kung sino or ano, pwedeng gumamit. Tapos, dispose na. Ano ko lang, suggestion ko lang, pagka gumagamit kayo ng disposable mask, yung ganito, sa akin, ang pinapagawa ko kay Iman, or basta pagka inuwi na rito, kinakat ko sa gitna, para hindi siya talaga gagamitin. Kasi 'di ba, may nakikita tayo na post na pagka ginamit, tapos pagka dinispose mo na, may nababalitan na parang peplansyahin lang, tapos ano na, gagamitin ulit. So, I would suggest na pagka ganitong disposable mask talaga, edi ano nyo na, gupit-gupitin nyo na para for sure na walang gagamit na talaga, or hindi na nila yung reusable or marirecycle. Yun yung term, na hindi na nila marirecycle talaga, para safe din yung mga taong, kasi hindi natin alam syempre, para kumita. So, diba, or para maano lang, ikukunin nila, tapos ipaplansyahin lang. So, nakakatakot. Kaya pag ito yung binibili or ginagamit namin, inano ko, ginugunting ko sa gitna. Yung talagang hindi siya, kahit plansyahin mo, hindi mo na talaga magagamit kasi sira na siya. So, yun yung suggestion ko para dito. Kasi binili to ni Iman sa, yun nga, sa Shopwise. Tapos parang 10 piraso. Tapos ito, yung face mask na marami. Or washable siya. So, yan. So, yun. Share ko lang din. So, yun. Nagpabili ako ng isa pang spray. Itong spray namin, Lysol to. Yung concentrated na Lysol. So, yun. Parang nagpabili pa ako. Dalawa to. Yung isa, iba-iba yung ano niya eh. Iba-iba yung itsura ng bote niya. So, maganda siya. Pang bahay na to. So, Lysol to pang bahay. Para hindi na ilalabas. Para hindi balik-balik yung pagkuha. So, pagka landun na sa labas, yun yung para doon na yun sa labas kay Iman or sino man sa amin nandoon, yun na yung gagamitin. So, yun, share ko pa rin kung paano ko gagawa ng disinfectant area namin dito. Lalo na balik school, balik na si Iman, balik trabaho na. So, yun. Anyway, thank you for watching. And again, always stay safe. Tapos, lagi nating iingatan yung kinakain pa rin natin, lalo na ngayon mainit. Although, mabuti na lang, gunting tag-araw na. I mean, tag-ulan na, yun. Tapos, ano pa ba? Yun, nakakamiss yung kasi di ba tumahimik, kami, parang naglaylo. So, kasi, nasira din yung namin, connector. So, marami tayong gagawin ulit. So, yun lang guys. So, bili kayo. Lalo na ngayon, dapat iba-iba yung ginagamit nating face mask everyday. So, for sure, kailangan muna nating mag-invest sa ating health, sa ating protection na pag lumalabas. So, I suggest 5 na pwede nyo magamit. So, yun, para everyday iba-iba. Unless na talagang pagdating nyo sa bahay, ilalabhan nyo na, okay lang. So, yun din, yung washable, kaya ito rin yung kinuha namin na washable face mask. At saka laging times, kung ilang kayo, hindi po pwedeng maghiraman. Kaya meron kaming color coding din kay Iman tong dark, etong dark blue, eto kay Kyle, pang baby pa rin, color baby blue, and then kay Kenneth is nagbibinata na siya na yung nagsabi black yung sa kanya. So, and then ito sa akin, purple, mommy, purple. So, yun. Tapos, meron pang ganito. So, anything na makakatulong sa atin para maging protection natin, please do so. Gawin nyo. Mag-invest na muna tayo sa ganyan. Yung hinahanap ko rin, yung medyo, wait. Ayan. Yung hinahanap ko rin, yung medyo, syempre, yung affordable pa rin. Kasi hindi naman natin po pwedeng lahat na lang doon ilagay.
yung ano natin. So, we have disposable, tsaka washable, and then washable face mask with shield. Yan. Pero plano ko pa rin yung tipong ganun. Yun. So, that's it. Pansit. So, I'll see you again on our next video. So, maraming salamat sa mga taong nakakadaan sa aming video channel. So, please do like and subscribe to our channel. Tapos, yun, titignan ko kung everyday. Itatry ko pa din kung everyday ako, kaya ko. So, yun lang po. Happy Monday. Today is June 1st. So, sana ma-heal pa rin yung lahat, ang buong mundo, tayo, lalo na ang Pilipinas. So, yun. Thank you for watching. Stay safe. Don't forget to subscribe. Take care. Bye.